Okay, at magbalik tamo king kaya katamong podcast kining vlogero ne. Takay kami pangadwa uling another test na naman siyempre. Panita mo mong mag-test hanggang kita yung perfect timing talaga. Perfect timing. Ting kahit tamo ngayon, yung sabihin tamo, kaya na naman, random na naman ang pangmabilisan mo, yung malalyari king kaya katamong bansa. Right. Just inanapin niya king balita. Ting meteng ining kaya para ting meteng kaya na stand-up comedian. Stand-up comedian niya. Gold dagal. Paano man yung bibigkasan ng kaya na lagyo na pero gold balitan dagal. Kevin par nandun yata niya. Wa par. Oring ini malilinkya kasi king kaya par. Malilinkya king itang joke na king metong specific religion. Tani banggitan nanong religion Pero value na ito nung nano ito. Meto yung karing piakamarkula religion mga tol. Ay inauls na lang something na ito syempre medyo kailan pwede lang ma-offend ka rin. Pero malilinkya mo ka rin. Dakal manyang kanan na ilareng ginawa kitang pangawala na. Pero mo nga sabi mo rin na makanita pa. Hanggang sabihin mo obvious nung ala ka talagang ebidensya, ala kang kay, mo pa rin sabing makanyan. Masakit ito, lalo nang yun using kahit ang libel case. May ka dapat basta-basta manyang kanan. Kasi baka pwedeng manyang kanan kayong mga yan. Itang ngamanon ko muna man na kay, mo, yako, mimuha ko king metong nga tao mimuha ko king metong, kunwari par mimuha ko kaya ka. Kay bat, mi pa tiyempo, binash me binash me may busit ka kay, binash me, mapaling kaya kayo, sapin. Pwede kong mag-take advantage ka rin na kay, ipapatay lang yun take chance ko, banatan kay iral pa ako makanyan. Pwedeng makanitang malyari kasi. Nya pinetang basta-basta pwedeng manyang kanan Kalupag kitang case kang kay par, ikiyan. Kiyan pa itay tangking... itang extra judicial mo. Wow. Kami kakampi. Although ating kaming sariling paniniwala, pero ali kami makanita ka Bulgaria kami makikipagkay, kami makikipagbardagulan na hanapin. Kumbaga, kaya mo, itang respeto mo ka respeto mo naman. Mo makanyan. Ita parang mo, sa example ito, ikiyan, pwede kasing kasalukuyan i Duterte atin niyang programa makanita itang war on drugs sana mong makanyan ngeni atin lang ikideng kalaban pwede ayaw sasabihan makaning milyari pwedeng malyari pwede atin lang ikita kay ating anak ka rin na pag tinira tayo ito misang kanan ing program ng Duterte tirahan tayo ito ng makanyan lalo na anak mag-aral pasok na pasok king simpatsyanan ng kay Pilipinas pwede pwedeng makanita pero ayaw sasabihan na makanitang diretso itang posibilidad possibilities mo. Pero maging niya pa ring way itang kaya naman. Ita naman lalako itang paralan na maging niyang way itang siyempre ating makanya na programa. So mag-take advantage la. Bang kanita misang kanan yung metong. Okay? Kaya ba't ing kalupanan niya ning malalyari niya may kway Duterte king ICC may kaya naman din tao medyo magugulo na naman par kumbaga maging mixed emotion naman ding tao yun civil war par king Facebook tutuman civil war nung maging niyang into action talagang makasulat ka ring comments ka ring Facebook maguluing Pilipinas talaga literal na parang ing kaya ing punto ko ken ita ating kasing mapilan ka rin kay newsfeed ko medyo inunfollow ko na lang ako bisang makibat ako bisang mamiya kay mamiya sangeni nung ating petition pwede kong mag-sign na makakasahop talaga. Although atin yung sahop itang papakit mo na ako susuporta akong Duterte atin yung sahop ta matagul yung kaya ito kasi akit daw kaya pala na pero tandaanan yun timo makaingmetong kasama ni Duterte hanggang nanong gawan post makanya ni pangulami ko mo naman tang porke pinost mo pinost na yung paring Ralphie kaya astigya pala yung BBM manang makanya maniwala na ako rin kang BBM alang makanita sa tali lumalpamurit tanong nanong buri na nitang tao talaga itang timo pare kami post kang kaya niya kalupan na ang kilala ko king newsfeed ko pamanata ring paniniwala kang Duterte pagtanggol din ibalik si tatay adang makanyan babanat siya karing yung utak ng makanyan akong kabobuan par kailangan maging kahit mo maging sensitive ka mo kasi bakit lalo na itang magpost ito matuwa mikidad pacheking may stroke tandanan mo baka mas dakala pa rin palakpak kaysa aking kailan malunos lang kaya katandanan mo yan at saka pacheking may ngailangan ito
pagay mo, ada kaya ang mga nyan. Balo yung ang Pilipino, mga nyan lo. Simpleng bagay, tandaan ang takit ang mga nyan na kaya. Alang kapatawaran kang internet, hadapin. Paliarin mga nyan, metong nga kaya kasi, metong nga respeto, mo balo itang dating sinahop pala kaya ka na Dating sinahop kaya ka, dating mig-save kaya ka, maka Duterte ya, kaya ba na nang pamanyabian mo? Pamanyabian mo na, ay, bobula rin na mga nyan, kailan makakalabuntok rin na. Pati kasi kayong mga nyan pisasabihan, political, religion, delikado yan, dapat panayakang neutral yan. Keng mayakit ka rin ganaganang kumyar. Ikeng mayakit keng public. Ngayon, inong sigurong ikay mo. Controlled crowd yun, mga nyan. Let's say, keng kilobale, keng pamilyayo. Pwede yung ibing simpatyayo. Pero, potang keng social media, dapat sarilinan mo na mo. Kalupan niyang ako, parne, mig-post ko. Kasi, syempre, maging followers na akong Duterte mo naman talaga. Itang kapost mo, detang 30 or 50, okay lang. Kaya ba tating biglang mag-post na itang Miley, mga yan, mga yan. Yan pa. Tapos, nakakit ko, lawin ko nung nino ito, ikay pala ini. Anya kasing eleksyon, balo ko, kaya ini, mga yan. Pero siyempre, nung pansinan mo lareta, nung balikanan memo naman ito, sinabi mo, nung lawin mo yung Facebook ngayon, pala yung pagkaliwa nung input into action mo ito, parang blang magugulo yung Pilipinas talaga. Tumbukan la talaga. Tumbukan la. Ngayon, itang specific ito na itang haha. Itang haha reaction na ito kaya yan metong yang balas ampang metong yang sandata da rin taong ala ng apakiba tamasalese. Tandaan nyo yan. Gawan ding makatula yung post mo hanggang yung makatula. Kunwari, balada maging genius lang mo ketang kaya ganyan yan naman magpatula, maghahaya. Insulto ito, diretsyong insulto ito. Insultuan ka, king parala na maglupay ang mulala. Bakit? Alaya nga pakibat naning gawa na. Ihahanay mo ko, wala nang makatula. Nino maglupang mulala kan to. Ikang mailing alang makatula. Naning house kaya ka kanito. Sira ka. Nung put into actions mo ito, pare, bipagkwento kayong seryoso, kaya ba't bigla kang maili, pare? O po nasabihan, kay kapin. Insider mo lala, o timang ka, pare. Katang i-President Bongbong. Anyang misa natin yung interview katang kay ba't sabi na, naning makatula na nitang kay. Although medyo insulting itang datang ita na makatula, siguro may insulto itang man interview. Pero naging sarcastic itang sarcastic pero kasi pinaman bakit itang maili ka mga para kitang tao nga ita lang makatula kay ba't inggewa ng Bongbong ka rin tang kepalwal ng bala mo naman seryoso itang makanita yung datang. Balo ka tayo takitang na rin tang nung sabi na karetang wala mo drugs mo rin mo itang maili ang kaya mga basta itang makanya na pisasabihan king internet niya at tamong kanya-kanyang kay paniniwala na pinating kang kanya-kanyang standard pero ring sabihan natin kang standard pasok ketang standard talaga retang ding kalaban ng partido naman porque maka Duterte ini maka BBM ini maka Leni ini bobo nala dahil ketang kay mo dahil ketang paniniwala tin paniniwala kaya talaga kanya talaga mumuling paneing respeto talaga kay balang nung bisa kang magpalwal magpalwal support palwal mo muna susuporta ka makanyan susuportan mo la rin kaya ngayon susuportan kayong partido ngayon na ka makasagasa hanapin kasi ikalupanan ni sinabi ko what if itang taong babanatan mo supporter na yung kaya dati na kang sinopan or sinave ni BM mo dati na kang save dati na kang kaya ba't bigla kang bumanat ang makanyan king nano nga pala mo ating ka bang kaya ating ka ba talagang ako again again mo kulami makulami lagi ka rin tao itang second sight na isatisfied na ang may agandi kagaya ng salita mo. Parita mo, tintamong dating metong kareng kaluguran tamo, itang patseti niyang pinos, medyo may pagkaita na may pagpasata ng kay. Lan may ni pinos na ini. Tane sabihan pero panaya mag-post tungkol kay kay, kulang na mo sambaning kay na partidong susuporta no. Itang malalyaring makanya king Pilipinas metong pang pansinan ko patse susuporta la mo king metong partido nano mong akit dang video na makasuporta king satisfaction
Nebanta mo, lunto lang Stuko. Stuko, anong mga yan. Stuko, len mo na ako. Len mo, makanyan nuyak mo lala ng partidong susuportan nyo. Si-share dalo. Dabalo, karetang si-share da minsan, maging maslo pa lang mulala. Bakit? Makaltone date, makanyan, 2023, yan ang makanyan, share niya pa. Kaya ba't, 2024, na kay ba't, itapin sabi ko, pinost ko, 4K resolution na ngayon 2K resolution at saka 1080p. Makanita nakakatas ng resolution. Kaya batakit mo retang pag-share ng fake news nung low quality. Itang balo mong may recycle na itang kay. May recycle videos. Balo yun, ikukuwalta ka rin mga niya, recycle videos. Then content creator ang mapanyamantala. Dakala mapanyamantalang mga niyan. Pag samantalang dahin kaya kayong kamangmangan. Kaya kayo ka rin, mo nga, pwede tamong maglupang mulala, karet ang taong neutral mo. Bakit? Ila rin mag-take advantage kaya katamo. Totoo ito. Ila rin mag-share. Ilang mag-share ay. Fake news. Mag-share video. Pero parang yun, may mga kaing vlogger yata ngayon Mga demanda. Pati itang pulis may demanda yan. Saan ang pulis? Itang bala mo sinabi ng nakanutok ka ni Bongbong Pache, minuto siyang mali. Igit kaya pinito. Itang magsalita. Itang pulis, igit kaya, panalben kaya pare, napunta mo ata ka rin kaya panalben. Itang kaya, papakita kita ng video na, kumbaga, clean living niya, makanya na law-abiding citizen niya, namu ano buritang madadamura kayang tang prinsipyo, makanya. Wow. Okay, itang kaya na, pero para ka na ako bilang personal opinion, para i-social media may itang makanitang kaselan na topic. Which is, teyami pa yung kayang profession, tapos binanggit niya pa yung presidente. Kita pa kasing munang dili yung babanggitan mong tao. Kaya siyempre, presidente tayo par. Respeto pa rin with highest respect kita. Maski naman king Bible par. Magkaiba yung trato king hari ang po karetang mamamayana. Kasi nung ipares ming trato king hari ang po king nasasakupan, At may nga na ako pang kay par itang hari na magmando kaya kayo, di ba? Sabi dapat with respect yo. Pero in fairness, kudos kaya itang pulis par. Kaya talaga. Matapang yan talaga. Aagit mo itang paninindigan nung itapar, matsunap niyang bagay itang mas istupang paralan par. Talagang saludo tamo murid kaya itang pulis sa itapar. Mga tayo. Kaya mo kasi, biblically talaga, lahat mo nga karapat, maski bad king niya yan, bad president niya yan, nano yan. Sabi natin, yung Biblia, na ganang makalagay king authority makanyan, na ilaring kinay na tinalaga na, lahat mo nga karapat, ngayon, hindi maging kaya, pero mimingat karetang at yung authority. May pwedeng i-kaya yan, may pwedeng i-abusing authority mo. Bakit? Kasi kalupa na ng milyari kang Saul, may ginyang kaya, may ginyang hari. O na nung gewa na ng Gino. May replace siya guys, Saul. Kaninyo may replace kang Haring David, di ba? Yapin makanya mo ka kay Saul kang David makanya mo ka kulami So pwedeng ma-replace ka patse itang authority binyeke ka. Sabi na naman yung Gino ni sinabi, respetuan talarang at yung authority obey the authority over you. Maski malatipang kaing makanyan, yung miglagay ken, akong miglagay ken nanang makanyan. I-obey talang yun, pag migabuse la rin, yung Gino na yung bala. Len may era po, nanong nangyari kaya. Ilako na ka. King kay. At yung kapupuntalan na. Kapupuntalan. Ayun naman kabud mo itang. Anyway, dakal ko rin naman buring i-share ketang kay pero sa ngayon alipa kasi sensitive alam mo rin nasa sahop tungkol ketang milyaring kay par war on drugs talaga natin maging kay ken maging pitnala rin tao. Par at saka ating maging biktima par. Ala namang gerang kay, ala namang gerang may tutura na refugee hanapin. Ala namang gerang alang casualty, di ba? Kami sa kataliatin. Pero siyempre, nyapin na ako mo sasabi, tanong milyari kay anak mo yan, kanyan. Ikaing biktima. Kaya ako po ang ating kung darandaman na, kunyari parte, ang ating pamilyang mas penigan datang iwasan ditang mercy killing kesa kitang pabrenda niya mong mateya kitang kunyari na naman yung mag-sustain kitang biyanan itang atsukeng keng hospital mo kanyan. Ita par, masagit yung i-justify itang alin, mamamatay na mo rin nano nang magagas na lang mo mga yan. Par, potang yung atsukeng situation ka rin, masabi ita, kumbaga. Masakit. Anya karetang makanitang malilyari. Keng personally, alatang karapatan talagang maming advice o kasi
kahit pare, on the spot, siguro on the spot calling ita nung nanong maging desisyon na ning metong pamilya. Tang iya ka pwedeng mag-suggest talaga kasi ala ka man, sobrang sakit alalaking sitwasyon na ito. Kumbaga, makapag-desisyon ka talagang dapat manin yung makanyan. Yung salitang dapat kasi ng king internet ng karakalma kanyan dapat ganito. Ako ay naniniwala. Opinion ko lang ng makanyan, ng karakalma kanyan. Pero pamilit na yan Pamilit kahit minsan kasi laking sitwasyon na ito, makanyan Kalupad daretang tala na sisiret, daretang may biktima, tamo mong makanyan, nanti mo, dahil king war on drugs, anang makanyan ating may biktima, mula rin basta-basta bilang supporter ng Duterte, ang po king war on drugs, etala invalidate itang pakiramdam do na may itatang ko dahil king makanyan, mituran niyang makanyan, mituran niya mo, pero linya man talaga. What if sasabi lang tutuna, naman talaga naman talaga pusher, naman talaga drug addict tsaka rin trolls ngayon Dala. Ding trolls ngayon mag-umpisa niyang panahon ng kaya mo sabi mo nang bala mo legit lang account. Kasi kanitala pa rin Kanitala pa, mahalata magagawa ng activities then i-jerk mo jerk, karakal mo troll account jerk. Nasa 28. Iting kaigen. Dakal na pwede yang mag-testify yan ng makanya itang kaya ngayon, itang mete ngayon ng makanyan, aline man talaga kaya yan. Man talaga miglaban niya namang makanyan. Ngayon pala Trolya mo na. Ay, totoo pala miglaban niya pala. Kahit talaga yan na kanya-kanyang situation, kanya-kanyang paniniwala. Pero metong tamo mo pupuntalan, metong tamo mo dapat magkasundo. Kitang respect ka, respect keng balam meto. Kung kasalesya na ning katamong bansa. Minsan kasi, dakal mo rin kasi Pilipino na alanong pakialam keng kaya king sali, para makasalesya ba bansa. Mahalaga na karela, itang may patunayan na istula paniniwala. Iting nga kagit ko Tapos, din ang mga liwang tao, itang patyating gulong makanyan, ing paninayan di, itang pialben na itang tambla mo, exciting nga pialben keng ta, marali-rali makanyan. Pero, ako, anyang antimanong may makbunging problema ngayon kang Duterte, kang BBM, antimanong inisip ko, tama ka na kaya retang makapending kung bayar kanini. Magtiwala la pa kaya king Pilipinas, mag-invest la pa kaya kini. Itanaga ding lulub keng isip ko pare. Pero para pang sample na rin itang kalupad ating ko rin kilalang investor na mag-invest siya rin mga yan. Ikit kaya paniniwala pong tampa mag-post na. Isipan mo po-post na tungkol king detang maski kano pusher ya, maski kano adik ya, atin niya pa rin karapatang kumabiye. Uning kanyang balo, kanyang pisambante. Uling yan naman gusto kanong kukunan mo biye. Pero iya mo rin itang kakakit kung mag-comment ketang karetang kamote riders parking kaya ketang marilaki yapen, marilaki. Itang kurbada. Itang parmete, itang dahil migpa superman niya. Metong yakara mig-comment ang kay deserve ba ng mga kanyan? Deserve ba? Wala mo na. Isipan mo. Dahil itang metong party, sasabihan ng tilang karapatan din kaya ng mga tilang karapatan kung mabireng pusher, ding adik ka ng mga kanyan. Pasok yung kitang kaya na paniniwala na, mag-support siya kitang paniniwala na pangaras kitang karetang rider, Pilipinong ngayon para mo lang, ay sayang, walang namatay adang mga kanyan. At tinong mga kanyan comment. Matano comment. Which is makalungkot, pero malilyari na kasi hanggang makanita maning kaya. Itang milyari pingkang kaya ngayon, kang gold dagal, maski pananong kaya, nung alata mong ebidensya, mo rin basta-basta pwedeng manyang kanan. Lalo na madagul yung kain sa sangkanan mo. Basta-basta mag-post makanyan, pwede kang may kasuhan mo rin na, uy, ding may mateken, di kaya, makanyan, ding religion na ini. Lalo na pa mo, ing libel case par, maski kanu may pepalagyuan tang tao, basta pero obvious na yung titirahan mo at yung certain grounds ito keng grade na nitang pangalibel mo nung makanan nyo anyapin masakit yung kain ngayon keng makanyan. Medyo may kaba niya rin kahit mo 20 minutes update siya mo naman ni pare karing current event na malilyaring ngayon siguro kain kay wrap up pero yung tutuking masanting tamong kay par topic siguro kayo tutukin retang taong magpa-invest magpa-invest kaya ba't ikang lulub ketang investment
Kay bat liban mo balo yung liban mo balo yung karapatan mo balong makanyan. Kay bat naman magpa-invest nabalo na nung istong legality sa dapat ken. Deta rin pisabihan mo kasi basta-basta pwedeng magpa-invest nung wala kang secondary license. Tsaka ka pwedeng magpa-invest kitang perang na pa maging laman ning pinakakaban na ning company yun. Kumbaga, dapat pwede mong pa-invest nung magkano talaga halaga mo naman ning company yun, nung itang kitang kain na, mga nita ito. Sabi napin kain si Ian Gasa, detang, kita niya sabihin, bata magkaya, may kahit mo. At least mo, may pag-update mo kayong malalyara kayong Pilipinas ngayon, at pray for Philippines, hanapin. Kami, sa ngayon, bilang vlogero, although kami kanya-kanyang paniniwala ating kaming kaya pwede mi naman ipalultang kang ako minsan matetempt na ako talagang mag-post ako i-announce ko na talagang makakaya ko makasuporta ako on Duterte 100% manibat kanito talagang makipatay ako pa talaga kanita keng Facebook up to the point nagawa ko pandami ko kay bat supportan ko rin ang gaya ko pero ngayon dahil sensitive pa mo yung malalyari chuta pa kitang kaya respeto ang tala pa rin detang rin. Kanta na siguro. Dakala salamat kay tutuking kahit mo tutuking podcast mo. And God bless guys. Peace.